We start over. Kain! Malamig kunray mamatay di makati ay Ano? Saan si Ka? Look! Oh, tingnan doon! Whoa, namayag ang pagawin. Whoa, namayag ang panag-agyaman at itinarami ko. Iman ken up no awan ka. Agyaman at tunay, agyaman at kalagayo. Nagabaybayag ang panawin. Obi-Wan, sa Lost of Hot, not interfere ng timing ako po. Sino na nagtatanong sa dark side? Saan ang nagtatanong sa dark Vader? Sino na team dark side? Now, I want
ipagdasal kay ka Development of Parliament, Revenue of Parliament. haalat na gawi langkat ng kita yaman. Dapat no get ka. Tahanan siguro iiwasan, tahanan may kanin, may kumatawasan, ay yatin kamay natin ang mayan, ang usapo na umalayawan. Huwag sabihin na kaya na paano. Tumain ka? Lalo? Dama get insane. Damon kaya ka unay. Saan nga ay ayam day koy? Day toy isuna. Dama get insane.
Nagragsagsagak, taangkat sa dagat, kurang ilog. Lu! Anya! Saan si Kamenen? Lu! Shakti LJ. Shakti Michelle, Shakti Brittany, Shakti Desert. Shock me, Eric. Ikaw na. I love you, LJ!